Ito yung before natin sa garden. Ito ay linisan natin guys. Alisin lahat ng mga ito para malinis yan at gawin na natin garahe. This space is going to be busy kasi maging garahe na siya. Diyan na ilagay yung mga sasakyan, tapos yung kulungan ng aso alisin na rin. Ayan, this is the before ng place na ito. Ayan, talagang naging jungla, naging forest. Yan galing yung kanina. Lumaki ng lumaki kasi yung roots ay nakakuha ng nutrients dyan sa lupa. Kaya lumaki. Grabe. Kaming buong family ay nagtulong-tulong ngayon para dito. Ayan yung mga variegated na ano, oh. Putol-putol, ang dami na. Uy, ano bang ginagawa nyo dyan? Nandyan pala kayo, ah? Oy, tumulong kayo, ha? Tulong. Hello guys, nandito tayo ngayon. At mag-aayos tayo ng garden. Linisin natin to, bakantihin natin para maging maluwan, malagyan ng pagkakwartahan. Hindi, I mean, kailangan nating bakantihin talaga ito. Let us clean. All clean yan para sa ganon ay magamit itong space. Lalo pat dito ay, naku, along the highway tayo, naririnig nyo. Dito dumadaan yung mga sasakyan. Ngayon natanggal na yung mga yung andami ditong mycans na giant mycans ang meron dito noon. Ay natanggal kanina pa. Tanggal na. Nahawan na dyan para maalis na yung mga pots dyan. Ay! Ano yan? Ano yan? Yee! Wow! Yan. Alisin lahat yan para malinis dito. Tingnan nyo naman ang mga dahon ng mycans, oh. Hanggang doon sa taas meron pa yung anong nangyari dyan? Yan yung warsiwichi ay. Ay, pwedeng tadtarin yan. Padamihin. Bubuhin natin. Warsiwichi ay yan. This is philodendron guys. Warsiwichi ay. Ang ganda-ganda niya noon. Naku, alam nyo ilan ang bagyo ang dumaan dito kaya ganito na itsura. Tapos napabayaan talaga. Yun naman busy kami. Wow! Ang ganda ng staghorn fern. Staghorn ba yan? Parang hindi. Iba. Iba na naman na fern yan. Ala, ngayon ko lang nakita na lumaki. Maliit pa yan noong nakalagay dyan. Snake eyes? Oh, snake plant. Uy. Oy. Ito yung very well known natin na fern na nang tawag? Splendidodon, Oh, Splendidodon, oh. Sobrang laki na. Oh. Ang laki, grabe. Oh, look at that. Oh, ang ganda. Oh my God. Look. Ang daming tanim. Magpiesta tayo ng tanim. Padamihin pa natin lalo. And then, I will announce kung kailan kami ready na mag-dispose na ng mga na-variegate namin dahil na-propagate namin na variegate. Ano ba yung mga term na yan? Kasi, ng mga plantitas. Ay my God. Ang daming mga leaves ng gaganda dito guys. Tingnan nyo naman yung puno ng nyug doon. Yung nyug, alam nyo, pinubuuan na ng, nang tawag nun? Radiatum, doon sa pinakatuktok. Oh my gulay! Pero may hinahanap ako dito, yung gusto kong mabuhay yon, yung butterfly na. Wala, natabunan na tong diyan nakikita, meron pala rito, oh. Ano yan? Si Wala, dahan-dahan ka ah. Angela. Dahan-dahan ka. Ay, oo nga, si Angela nakakaawa naman. Wala na, napayat na. Ay, yung mother plant pa naman. Dalawa na yan tumubo dyan. Hindi natin na. May ganda pala rito. Ingat ka naman sa likod mo. Diyos ko, hindi na kami nagsuhol ng tao kasi gusto namin mag-exercise. Wow, exercise ang buong pamilya. Yay! Kailangan
ano yan? Lagyan ng lupa. Angela, naku, naubos na yung lupa niya. Oh, ang gaganda ng cardboard. Meron pa dito, ang dami pa doon. Meron pang mother plant dito. Ay, si mother plant, nanganak na naman. Nanganak na naman siya. Ay, eto yung hinahanap ko. Nakita ko rin. Yay! Nakita ko rin siya. Oh my God, meron dito, Papa. Oh, na. Ay, nag-alala ako dito. Kala ko namatay. Because this is a very rare gumamela. Really, very rare. Ayun. Ito yung mycans na viral, na trending doon sa isang page ng philodendron enthusiasts na page ay pinicture ko itong malaking puno dito na napuno ng mycans. Sabi ko giant mycans, and nakipagdiskusyon yung mga puti na mga members at nagalit sa akin hanggang inaaway na ako, kaya yung admin nila ay tinanggal na lang ako. Yun na naman, mga puti. Yun na naman, hindi naman tayo puti. Ay piman, nagkaasi. Oh, ayan, ang dami ditong mga halaman. Grabe guys, oh. Nagkapalupulupot na. Alang, haba nito. Tingnan mo, oh. From there, itong ganito, oh, ang dahon. Ito yung gamot daw sa diabetes. Ano nang tawag dito? Spirulina, sabi nila. Hanggang dyan, ang haba. Nagka-buhol-buhol. Tingnan mo, ang dami, oh. Kaya sabi ko, i-transfer namin. Siguro, yung mga iba dyan, i-transfer namin doon sa kabilang property. Ang dami dito, guys, na mga philodendrons. Grabe. Wow, piyesta ng mga philodendrons dito today. Today and tomorrow and forever. Naks. Amen. Amen ka, no? Grabe. Red Congo, ang laki na, oh. Oh my God. Congo. Nasaan na? Doon, oh, Red Congo, ang laki. Wala. Mabuti ko nabuhay na nakalagay sa taas. Kaya pala. Teka, silipin natin. Silipin natin si Red Congo. Ayan, dami, oh. Oh, wow, ang ganda ng bulaklak. Kaya wag mong patayin ito, wag mo itapon. Tingnan mo, bulaklak. Ipakita ko, ha. Pakita ko ang bulaklak nito. Itong ganitong dahon na wild kasi na plant ito. Oh my God, look at this. Ang gwapa. My God. Wow. Sobrang grabe ang ganda. Hala, grabe na. Ay, yung apatot. May bunga? Yun na yun, may bunga, oh. Oh, may bunga yan. Oh, gusto ko yun. Gamot yan. Ala, masarap daw yan. Ewan ko, paano lasa? Nalasaan mo na? Hindi mo nakita ko sa ano. Saan? Gusto kayo kumain yan. Uy, ito yung anong papa, oh. Mini na ano. Ang ganda. Nakita mo to? Mini, ano nang tawag dito? Mga pangalan kasi, very, yung kumbaga makapilipit ng dila. Ayun, yung mga butterfly natin. Ayan. Yan, kusang sumusulpot yung mga tanim na yan. Ganyan, mga ganyan. Diba? Gaganda, diba? Yan, yung may butas-butas. Ano nang tawag nito? Oh, see? Ala, my God. Ano ba yan? Mga pangalan nila, dapat ilista ko na naman uli. Ayan. Ano nangyari dyan? Ito na. Ala, my God, tiger tooth. Naputol na. Look at this. Aray ko, kinagat ako ng langgam, papi. Aray. Yan ka muna, ha. Kinagat na ako ng langgam. Ala. Saan mo na nilagay? Prince Albert. Ayan si Prince Albert, ayaw nang tumayo. Anong nangyari dyan?
Tingnan nyo yan, oh. Ang ganda ng bulaklak. Look at that. Ang ganda ng wildflower. Grabe. Diyos ko. Ang laki na. Laki natin dyan. Yung nagiging palita. Nakita mo yung bulaklak ng ano, yung white pala ay nagiging ganon? Oo. Ang ganda. Tika, pasukin natin dito sa banda dito. Pasukin natin sa banda rito. Takot kasi ako sa ahas, kaya andun pa, my prince. Ano pa, nandun pa oh. Prince Albert. Mayroon pa dito. Ayan oh. Anong pangalan ko? Red din to. Yan. Kaya nga, ano nang pangalan yan? Hospital? Naku, ma-review natin yan. Kaya mo, huwag ka na muna mag-question ng mga pangalan at hindi ko na, wala na sa vocabulary ko mga pangalan yan. Ano ba yan? Ay guys. Nako. Oo nga, kompleto pa eh. Ang daming roots oh. Saan ka pupunta tayo? Mayet? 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 Yung black. Ano nangyari dyan? Wala, oo nga. Diyos ko. Radyatong pala yata ito. No. Radyatong. Ay hindi. Ito oh. Ito. Marami namang bubong-tubo niyan. Putulin na lang. Nalisin yung ano, ang dami niyang roots kasi kumapit. Yan, nilagay dun sa daplin. Yung dagat. Radyatong. Dami radyatong. Ilagay mo dun sa bandang ano, sa baba. Yan. Ito. Dala mo dun sa baba. Yung baba.